sasakyan sa Jaipur, India, inararo ng dump truck. Ang mga susunod na pangyayari ating abangan mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores, ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. ICI may bagong pinaiimbestigahan sa Office of the Ombudsman. Hagupit ng Bagyong TINO, dama sa Visayas at Mindanao. North Korea nagdadalamhati sa pagpanaw ni Head of State Kim Jong-nam. US President Donald Trump binantaan si Venezuelan President Nicolas Maduro. At Alex Ayala pasok na sa top 50 ng WTA rankings. Pinaiimbestigahan ng Independent Committee for Infrastructure ICI sina dating House Speaker Martin Romualdez, dating Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel BONOAN, pati na rin ang iba pang public officials at employees. Kaugnay nito ay magsusumite sa Ombudsman ng ICI ng interim report na umano'y pagtanggap ng suhol ng ilang opisyal at empleyado ng DPWH kaugnay sa maanumalyang flood control projects sa Pilipinas. Ayon sa ICI, maaaring lumabag sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees sina Secretary Manuel BONOAN, mga dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo at Maria Catalina Cabral. Pinaiimbestigahan din ng ICI sa Office of the Ombudsman sina dating DPWH Bulacan 1st District Engineers Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza. Kasama rin ang may-ari ng Top Notch Catalyst Builders Incorporated na si Yumira Villanueva, ang kontratistang nakakubra umano sa flood control project sa Plaridel, Bulacan. Ang mga nabanggit na individual ay pinakasuhan ng ICI dahil sa mga posibleng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation at falsification. Posible namang maharap sa kasong gross inexcusable negligence si dating House Speaker Martin Romualdez. Tinitignan ng Ombudsman na malaki ang impluensya ni Romualdez sa pagpili ng House Appropriations Chair kung saan pinamunuan ito ni resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldi Co. Samantala, bago pa maisapinal ang rekomendasyon ng ICI, ay daraan pa ito sa fact-finding ng Ombudsman na magsasagawa naman ng preliminary investigation para isampa ang mga kaso sa Sandigan Bayan. Magsisimula na po sa November 17 ang investigasyon ng Kamara hinggil sa kontrobersyal na artificial Dolomite Beach sa Manila Bay. Ayon sa House Committee on Public Accounts, tatalakayin sa pagdinig ang epekto ng Dolomite Beach sa pagbaha sa mga karatig na lugar ng Ermita at Malate. Kasama rin sa tatalakayin ang kalagayan ng fauna, remedyo sa Testero de San Juan o de San Antonio Abad drainage outfalls, pati na ang mga posibleng epekto ng proyekto batay sa disenyo nito. Rerepasuhin din ng mga mambabatas kung kailangan pa ba talaga ang artificial beach na nakapaloob sa Manila Bay Sustainable Development Master Plan para sa rehabilitasyon nito. Kabilang sa mga inanyayahang ahensya sa pagdinig ay ang DNR, Department of Economy, Planning and Development, DPWH, MMDA at ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Matatandaang noong Hulyo, hiniling ang investigasyon sa kalagayan ng proyekto matapos ang matinding pagbaha sa Maynila. Itinayo ang Dolomite Beach noong taong 2020 sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Subalit hindi ito nakapaloob sa orihinal na master plan ng rehabilitasyon ng Manila Bay. Naglabas ng babala ang Philippine Space Agency o PHILSA sa mga posibleng pagbagsak ng debris kasunod ng inilunsad na Long March 7 rocket ng China kahapon.
Ayon sa PHILSA, mga posibleng debris drop zones ay matatagpuan humigit kumulang 67 nautical miles mula sa Dalapuri Island, Cagayan, 44 nautical miles mula sa Burgos, Ilocos Norte, 75 nautical miles mula sa Camiguin Norte, Cagayan, at 63 nautical miles mula sa Santa Ana, Cagayan. Dagdag ng PHILSA, ang mga detalye ng drop zone ay nakapaloob sa isang notice to airmen na nagbabala tungkol sa aerospace flight activity. Nagbabala rin ang ahensya sa publiko na sakaling matagpuan ang mga rocket debris ay huwag itong lalapitan o pupulutin dahil maaaring naglalaman ito ng mga nakalalasong kemikal katulad ng rocket fuel. Samantala, kinumpirma ng Philippine Coast Guard na nagpadala ito ng mga tauhan sa Barangay Minabel, Camiguin Island, Calayan, Cagayan upang iberipika ang ulat ng natagpuang rocket debris sa baybayin ng lugar. Tinutusan na po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng ehensya ng pamahalaan na magbigay ng agarang tulong at pabilisin ang recovery efforts sa mga komunidad na sinalanta ng Bagyong TINO. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa press briefing sa Malacanang na ginagawa ng gobyerno ang lahat para matiyak na maabota ang lahat ng pangangailangan ng mga kababayan natin sa Mindanao at Visayas na lubhang apektado ng bagyo. Kaugnay nito, nakapag-report o nakapag-preposition na ang Department of Social Welfare and Development ng food packs at relief goods sa mga apektadong lugar sa bansa. Habang nagtutulungan naman ang Department of Energy at National Electrification Administration na tugunan ng mga ulat ng power outages. Pinapakilos na ng Department of Public Works and Highways kasama ang Metropolitan Manila Development Authority ang clearing teams para linisin ang mga daan. Higit pa po rito, inutusan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang cabinet officials na bisitahin ang mga probinsyang apektado ng kalamidad para personal na alamin ang kalagayan doon at siguruhin kaagad na naibalik ang mga pangunahing serbisyo sa mga lugar. Sa ngayon po, nananatiling naka-heightened alert ang lahat ng disaster response units dahil tuloy-tuloy pa rin ang clearing and relief operations sa iba't ibang panig ng bansa. Aabot sa 1.9 milyong pisong halaga ng ayuda na naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga pamilyang apektado ng Bagyong TINO. Kabilang sa mga ayudang natanggap ng mga apektadong pamilya ay family food packs at non-food items. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, kabilang sa mga rehiyon ang kanilang binigyan ng tulong ay ang Bicol, Central Visayas at Caraga. Hinimok naman ang kalihim ang publiko na makinig sa mga anunsyo ng lokal na pamahalaan at makipag-ugnayan sa mga otoridad para sa maayos na pamamahagi ng relief aids. Sa kabila pa nito, inaasahan pa ng kalihim na madaragdagan pa ang kanilang ipamamahagi ng ayuda sa mga susunod na araw. Umakyat na po sa 48 katao ang namatay sa paghugupit ng Bagyong TINO sa Pilipinas. Ayon po yan sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Disaster Management Office at Cebu City Incident Command Post. Ayon pa sa ahensya, 15 ang nasawi sa Compostela, 8 sa Danao, 9 sa Mandaue City, 7 sa Talisay City at 9 sa Cebu City. Karamihan sa mga namatay ay dahil sa pagkalunod, may nabagsakan ng bato at may natabunan rin ng lupa. Tuloy-tuloy din ang search and rescue operations sa mga lugar na nakaranas ng matinding pagbaha. Aabot naman sa halos 70,000 katao ang naaapektuhan at 76,000 naman ang inilikas bago tumama ang bagyo. Sa ngayon po, bukas ang 362 evacuation centers para sa halos 40,000 evacuees. Mahigit sa 9,000 pulis ang idineploy ng Philippine National Police o PNP para tumulong sa mga lugar na sinasalanta ng Bagyong TINO. Nakadeploy na rin ang mga sasakyan ng PNP na ginagamit sa paglikas at rescue operation sa mga apektadong residente. Base sa datos ng PNP, nasa 144,000 na mga pamilya o 458,000 individuals ang naapektuhan na sa pananalasa ng bagyo. Ang Police Regional Office 7 maaga pa lang ay nag-deploy na ng mga tauhan para sa preemptive evacuation sa mga lugar na apektado ng baha sa Cebu City, Liloan at Talisay City. Tumutulong rin sila sa clearing operation sa mga pangunahing kalsada na may naitalang landslide.
Napanatili pa rin ni Typhoon TINO ang kanyang lakas habang tinatahak nito ang daang Pasulusi. Ayon po yan sa Pag-asa. Sa 8 p.m. bulletin ng Pag-asa, huling namataan si Bagyong TINO sa coastal area ng Magsaysay, Palawan. Mayroon itong maximum sustained winds na 130 km per hour at gustiness na aabot sa 180 km per hour. Kumikilo si Bagyong TINO sa bilis sa 25 km per hour sa direksyong Pahilagang Kanluran. Sa ngayon, nananatiling nakataas ang tropical wind signal number 4 sa 3 lugar sa bansa. Nakataas naman ang signal number 3 sa 6 lugar sa Pilipinas, signal number 2 sa 8 lugar sa bansa at signal number 1 sa 14 na lugar. Ang mga ito ay makikita niyo po sa inyong mga screens at batay sa forecast ng Pag-asa. Inaasahang daraan ang bagyo sa Northern Palawan area patungo sa West Philippine Sea bukas at makalalabas naman ito sa Philippine Area of Responsibility araw na ng Huwebes. Susunod, North Korea nagdadalamhati sa pagpanaw ni Head of State Kim Jong-nam. Abogado sa Israel, arestado matapos bulgar ang pang-aabuso sa mga preso. At United States President Donald Trump binantaan si Venezuelan President Nicolas Maduro. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Pareho ang mo ngayon. Dahan-dahang makakahanap ng mga kasagutan si Chico. Nawawala si Simon. Ganon din si Handol. Kailangan ko silang hanapin. Kailangan ko silang mahanap. Pinakakarinig mo sa akin! Hoy! Pero ang kapalit ba ay kanyang kaligtasan? Nakipagkita siya sa kaibigan niya. Kay Julius ba siya nakipagkita? Open for Business with Cesar Vallejos. Bumisita si sa Seoul si U.S. Secretary of War Pete Hegseth para makipagpulong kay Defense Minister An Gyubak at Korean President Lee Jae-myung. Of course, we face, as we both acknowledge, a dangerous security environment, but our alliance is stronger than ever before, 72 years strong. And during the security consultative meeting, Minister An and I agreed to remain clear-eyed about the threats that we face. And that's why we have to continue, as we do every single day, as we saw at the DMC with Korean and U.S. troops stand shoulder to shoulder working together. We need to increase our defense cooperation by taking a common sense approach that is grounded in realism, building on the strong leadership of our presidents, President Trump and President Lee. And President Trump wants allies to be strong. And the Republic of Korea is a model ally.
Sa kanyang pagbisita ay kinumpirma niya na mananatiling nakatuon ang alyansa ng Estados Unidos at South Korea na protektahan ang kanilang interes laban sa banta mula sa North Korea. Kasama rin niya si Defense Minister Anna noong binisita niya ang demilitarized zone sa gitna ng North at South Korea. MBL 선상에서 비무장지대에서 한미가 공동으로 수색작전하는 걸 보고 상당히 감명을 받았다. 본인이 KS 오기 전에는 이 분간선이 일직선으로 된지 알았는데 계곡도 있고 숲도 있고 이런 모습을 보니까 자기가 많이 생각이 달라졌다 이렇게 말씀하셨습니다. 양국 장관이 판문점에 직접 오게 된 것은 그 자체가 한미 연합에 있어서 가장 상징적이다. 어느 때보다도 한미가 공고한 가운데 연합 방위 태세를 구축하면서 작전하고 있는 것에 대해서 상당히 만족한다. 이런 취지로 말씀하셨습니다. Kabilang sa mga napag-usapan ang posibilidad na ang humigit kumulang 28,500 soldiers ng Estados Unidos na nakabase sa Korea ay maaaring magamit sa mas malawak na rehiyon at hindi lamang sa peninsula kundi maaaring ipadala rin ang mga ito sa iba't ibang rehiyon sa Indo-Pacific. Sinabi rin na pinagkasunduan ng dalawang bansa na palawakin ang kakayahan ng Korea sa depensa, panatilihin at ayusin ang mga barko ng Washington upang makapagpatrolya ito sa rehiyon. Minister Ahn and I discussed practical steps that we can take to modernize the alliance, and I'm greatly encouraged by Minister Ahn's commitment to increase defense spending and to make greater investments in ROK military capabilities. This includes critical missile defense and space capabilities that our forces need to preserve the peace and prevail, God forbid, in war. And Minister Ahn and I also discussed strengthening our readiness by energizing our defense industrial cooperation across the alliance. For the first time in history, we agreed to demonstrate the ability to maintain and repair U.S. warships here in Korea. And doing this will harness this country's world-class shipbuilding capabilities. Pumanaw na po ang dating chairperson of the Standing Committee of the Supreme People's Assembly of North Korea na si Kim Yong-nam sa edad na 97. Nanilbihan bilang leader ng Supreme People's Assembly o Ceremonial Head of State si Kim mula 1998 hanggang 2019. Kadalasang humaharap sa mga banyagang bisita si Kim kapag wala ang Pangulo ng North Korea. Ipinahayag ni North Korean President Kim Jong-un ang kanyang pagdadalamhati sa pagpanaw ni Kim Yong-nam. Magtatayo ang Ukraine ng mga opisina ng arms exports at joint weapons production sa Berlin at Copenhagen. Ito ay upang mapabilis ang pagpapadala ng mga kagamitang pandigma laban sa Russia. Inihayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na bahagi ito ng mas malawak na estratehiya ng Kiev upang gawing mas sistematiko ang kooperasyon sa mga kaalyadong bansa sa Europa. Kabilang rin sa prioridad ng Ukraine ang pagpapalakas ng sariling industriya ng depensa upang mabawasan ang pagdedepende sa dayuhang supply ng armas. Ми відкриваємо дві експортні столиці. Ви знаєте, що це ко-продакшн і експорт, про який ми говорили, тієї зброї, яку ми можемо дозволити собі продавати, щоб мати додаткові гроші на наше внутрішнє виробництво дефіцитних речей, на які нам не вистачає грошей. Перші дві столиці це вирішено на рівні компаній, які будуть в ко-продакшні, а також на рівні держав. Перші дві столиці це наших представництва, там будуть це Берлін і Копенгаген. Dahil sa patuloy na mga pag-atake ng Russia sa iba't ibang rehiyon ng Ukraine, nagtakda ng pagpupulong ang delegasyon ng Kiev sa Washington upang mapagtibay ang usaping US-Ukraine drone deal. Ipinahayag ni US President Donald Trump na hindi muna niya ibibigay sa ngayon ang hinihiling na Tomahawk cruise missiles ng Ukraine. Administration provide Ukraine with long-range Tomahawk missiles? Is that something that you're not considering that? No, not really. Sinabi ni Trump na kailangan munang tiyakin ng Estados Unidos na hindi mauuwi sa mas malawak na labanan ang anumang hakbang ng Washington.
Anya, kailangan maging maingat at responsable ang paggamit ng mga armas na may kakayahang umano'y magdulot ng malaking pinsala sa isang bansa. Matagal nang hinihiling ng Kyiv ang mga naturang armas upang mapalakas ang kanilang kakayahan laban sa mga puwersa ng Russia. Nadismaya naman ang Kyiv sa pagtanggi na bigyan ito ng nasabing armas, kung kaya nananawagan na lamang ng suporta mula sa iba nitong kaalyadong bansa. Tinanggalan ni King Charles III ng titulo bilang prinsipe ang kapatid niyang si Andrew. Pinalayas na rin niya ito sa tahanan niya sa Windsor. Ang 65-year-old na nakababatang kapatid ni King Charles III ay dumaan sa matinding pressure nitong nakaraang mga taon dahil sa mga ginawa niya at sa umano'y kaugnayan niya sa pumanaw ng sex offender na si Jeffrey Epstein. Si Leslie Gumarang para sa karagdagang mga detalye. Maikling pahayag ang inilabas ng Buckingham Palace para sa anunsyo. Ang hakbang laban kay Andrew ay nakikitang effort ng Buckingham Palace para dumistansya ang royal sa kanya. Ito ay dahil sa kaugnayan niya sa Jeffrey Epstein scandal. Naunang pinuwersa si Andrew na tigilan na ang paggamit sa titulong Duke of York. Inalis ni King Charles kay Andrew ang lahat ng titulo at naiwan na lang ang pangalang Andrew Mountbatten Windsor. Binigyan din ng dating prinsipe ng isang formal na paalala na isurrender ang lease ng Royal Lodge Mansion niya sa Windsor Estate sa London. Lilipat siya sa isang pribadong akomodasyon sa Sandringham Estate sa Eastern England. Ang desisyon ng hari ay isa sa pinakadramatikong hakbang laban sa miyembro ng royal family sa modernong kasaysayan ng Britain. Ayon sa palasyo, ang simpatya nila ay nananatili sa mga biktima at survivors ng pang-aabuso. Winelcome ng Londoners ang aksyon ni King Charles. And Prince Harry got kicked out for marrying an American woman. This is way worse. Way worse. I think it's fair. I also think that they should release the list. I also think that anyone who does quote-unquote unbecoming things deserves that kind of treatment. It's a disgrace, I'll be completely honest. He's representing the country and he's meant to be the face of England. Is this what we represent? Is this what the people represent? No, it's a disgrace. Kilalang dating makisig na naval officer si Andrew na naglingkod sa militar sa Falklands Wars sa Argentina noong 1980s. Gayunman, ilang taong hinabol ng mga alegasyon ng pang-aabusong sexual ang dating prinsipe. Inareglo nito ang isang kaso na isinampa ni Virginia Giuffre. Inakusahan ni Giuffre si Andrew ng pang-aabusong sexual noong siya ay teenager pa. Namatay si Giuffre noong Abril. Batay sa polls, humihina ang suporta ng batang henerasyon sa royal family. Sa tulong ng anak niyang si William, pinoprotektahan ni Charles ang institusyon na ayon sa mga eksperto ay prioridad ng kahit na sino ang hari. Leslie Gumarang para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Inihayag ng Iran na hindi sila nagmamadali para ipagpatuloy ang nuclear talks sa Estados Unidos. مواجه با کسانی هستیم که هیچگاه به دیپلماسی پایبندی نداشتند. ما حالا تجربیات گذشته به جای خودش همین امسال دو تا تجربه داشتیم. یکی مذاکراتی که برقرار شد 5 دور هم برگزار شد و در حین مذاکره حمله نظامی صورت گرفت. آمریکا هم حمایت کرد هم خودش ملحق شد و بعد در نیویورک زمینه‌های مذاکراتی و زمینه‌های یافتن یک راه حل معقول و مبتنی بر منافع متقابل پیدا شد، وجود داشت کاملا، ولی باز با درخواست‌های زیاده‌خواهانه و غیر معقول طرف آمریکایی خب این مذاکرات به سرانجام نرسید. بنابراین ما تا وقتی که این روحیه، این رویکرد وجود داره، این تجربیات تلخ در رابطه با مذاکره با آمریکا وجود داره، طبیعی هستش که امکان ورود مجدد به مذاکره نداریم مگر اینکه این رویکرد تغییر پیدا. Ayon kay Foreign Minister Abbas Araghchi, nahanda silang makipag-ugnayan sa US basta magkaroon ng patas na interes. Mayroong inilatag din anya ang US na mga kondisyon para ituloy ang pag-uusap. Kinabibilangan ito ng direktang negosasyon, zero uranium enrichment at paglimita ng stocks ng missiles ng Iran.
Subalit, sinabi ng opisyal na ang inilatag na kondisyon ay illogical at unfair. Magugunitang managsagawa ng airstrike ang US sa nuclear facility ng Iran na nagresulta sa pagkasira ng infrastruktura. Nanguna rin ang Oman sa pagpapatupad ng ceasefire sa pagitan ng Iran at ng US. قبول بکنن که بر اساس منافع متقابل، بر اساس احترام متقابل از موضع برابر وارد مذاکراتی بشن که هدفش یافتن راه‌حل‌های دیپلماتیک و مسالمت آمیز هست برای مشکلاتی که وجود داره. اگر بخواهند که مسیرهای دیگر امتحان بکنن، قبلا هم کردن نتیجه نگرفتن. اگر بخواهند زورگویی و زیاده خواهی بکنن، از قبلا هم امتحان کردن و نتیجه نخواهند. Isinasaayos pa rin ang UN Security Council mandate para sa International Stabilization Force sa Gaza. Pagkatapos ito ay saka pa lamang pagpapasyahan ang anumang troop deployments. Si Anjo Milano para sa balita. Palagi na lang nilalabag ang ceasefire agreement. Ito ang akusasyon ni Turkish Foreign Minister Hakan Fidan sa Israel kung kaya't may mga isyuan niya sa pagpapatupad ng kasunduan. Artık son derece kritik bir aşamaya ulaşmış durumdayız. Ayon kay Fidan, kailangan tuparin ng Israel ang pagpapapasok ng sapat na aid batay sa kasunduan. Nagpulong sina Fidan at mga kinatawan ng Muslim majority countries sa Istanbul para pag-usapan ang mahinang US-brokered ceasefire sa Gaza. Nagtuturuan ang Hamas at Israel ng paglabag sa peace deal. Kabilang sa mga bansang dumalo sa pulong ay Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Jordan, Pakistan, Indonesia at Turkey. Maaaring tumulong ang mga ito na pangisawaan ang truce. ISF'in görev tanımı, yetkileri ne olacak? Ona göre ülkeler ağırlıklı olarak karar verecekler. Gönderecek olan ülkelerin kendi prensipleriyle, politikalarıyla çatışan bir görev tanımının onların için asker gönderme açısından zor olacağını düşünüyorum. Pinaninindigan ng Israel na tinutupad nito ang kasunduan, pero hindi pa rin ibinabalik ng Hamas ang natitirang labi ng hostages. Ayon sa isang tagapagsalita, pinapapasok ng Israel ang daan-daang truck ng tulong araw-araw na hinaharang naman anya ng Hamas para sa kanila. Ayon kay Fidan, gusto ng Turkey na makitang maprotektahan at mapangasiwaan ng Palestinians ang sarili nila. Pero kailangan pang gawin ang ilang hakbang. Biz barış için elimizi taşın altına sokmaya hazırız. Her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız. Ama burada da az önce ifade ettim, ortaya çıkacak dokümanların çerçevenin bizim de açıkçası destekleyeceğimiz nitelikte olması önemli. Dolayısıyla bu konudaki diplomatik temaslarımız, çabalarımız devam ediyor. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inilik ng isang former top lawyer ng Israel ang isang surveillance video na nagpapakita ng pang-aabuso sa isang Palestinian detainee sa isang bilangguan. Kinilala ang abogado na si Major General Yifat Tomer Yerushalmi na inaresto ilang araw matapos magbitiw sa tungkulin at maiurat na nawawala. 5 Army Reservists din ang sinampahan ng kasong kriminal matapos makita sa video na tinatakpan nila ang kamera habang inaabuso ang Palestinian detainee. Ayon sa ulat, nagtamo ang biktima ng matinding pinsala sa katawan, kabilang ang bali sa tadyang at butas sa baga. Muli namang umani ng batiko sa militar ng Israel dahil sa umano'y paglabag sa karapatang pantao ng mga detainees na Palestinians. Inaasahang gagamitin ng Pakistan Navy sa susunod na taon ang first batch ng Hangar-class submarines na gawa sa China. Noong 2015, nilagdaan ang kontrata ng Pakistan at China sa paggawa ng 8 Hangar-class conventional submarines. Ayon sa Chief of the Naval Staff of the Pakistan Navy na si Admiral Naveed Ashraf, makatutulong ang mga submarines na ito sa pagpapalakas ng multi-mission capability ng Pakistan Navy, partikular na sa air defense, anti-submarine warfare at maritime surveillance. Umaasa si Ashraf na mas lumakas pa ang ugnayan ng Pakistan Navy at ng bansang China sa mga susunod na pagkakataon. Nagbanta si US President Donald Trump na bilang na ang mga araw ni Venezuelan President Nicolas Maduro.
Kasunod ito sa patuloy na paglalagay ng US military units sa Caribbean. Kasama na rin ang magkakasunod na insidente ng airstrikes ng US sa mga sasakyang pandagat na may dalang iligal na droga. Itinanggi rin ni Trump na magkakaroon ng giyera sa pagitan ng US at ng Venezuela. When they treat me with that kind of respect, they're treating our country with that kind of respect, which is much more important. And our country is respected. You have any questions? There are reports that you are considering strikes within Venezuela. Is that true? No. That you made a decision on that? No, it's not true. Bagamat hindi nito inamin ang plano ng pag-atake sa military installations sa Venezuela, ay hindi naman ito isinasantabi ang posibilidad. Magugunitang nahaharap sa kaso si Maduro sa US dahil sa drug trafficking. Inakusahan din ni Maduro si Trump na ginagamit ang usaping iligal na droga para tuluyang makakuha o makuha ng US ang kanilang langis. Esta semana pasada hubo una declaración de Volker Truck, alto comisionado de Derechos Humanos, al cual hemos criticado mucho nosotros de Venezuela. Ha hecho una declaración de verdad feliz de Volker Truck. Hay que reconocer en justicia que ha puesto los puntos sobre las IE y nos parece un avance importante. Ese es el Volker Truck, ese es el alto comisionado de derechos humanos que necesitan los pueblos del mundo. Con ese Volker Truck vale la pena hablar y entenderse. Un hombre que defienda el derecho internacional, los derechos humanos y esté en contra de crímenes como estos, que amenazan la vida de los pueblos del Caribe, pero amenazan lo más grave, la paz, la estabilidad de nuestra región. Hindi maasahang trade partner. Ganyan tinuligsa ni US Trade Secretary Scott Bessent ang ilang mga aksyon ng China sa kalakalan. Sinabi ni Bessent na kung balak na naman ang Beijing na higpitan ng rare earths exports nito, gaganti ang Estados Unidos ng mas mataas na taripa. Si Pearl Rogacion para sa karagdagang detalye. Unreliable partner. Ganyan tinawag ni Trade Secretary Scott Bessent ang China pagdating sa ilang mga hakbang ng huli sa kalakalan. Ayon kay Bessent, ikinagulat niya ang naunang banta ng China sa critical minerals. Aniya, handang umaksyon ng US kung magdedesisyon ng China na higpitan na naman ang rare earths. And we could threaten the tariffs again, and we have plenty of things that we can hold back too. Over the next 12 and 24 months, we're going to be moving at warp speed. We didn't get here in a year. This is a problem that has been with us for several decades. It's never been addressed with these rare earths, the rare earth magnets. The Chinese have cornered the market, and unfortunately, at times, they proved to be unreliable partners. Sinabi ni Bessent na umaasa siyang maninindigan ng Supreme Court sa mga taripa ni Pangulong Donald Trump at sa International Emergency Economic Powers Act. Nakatakdang dinggin ng korte ang mga argumentong kontra taripa ngayong linggo. Is that because of what the Chinese did on October 8th, threatening to put export controls on any rare earth products that they produce that had 0.01% of rare earths produced in China, that they were going to try to control those, and the president was able to push back using his IEPA powers. If that's not use of an emergency power, at an emergency time, I don't know what is. Ang pahayag na ito ni Bessent ay ilang araw lang matapos ang trade agreement ni Trump at Chinese President Xi Jinping sa South Korea. Pearl Rogacion para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Our time has come, our time is now. Yan po ang sigaw ni Democratic mayoral candidate Zoran Mamdani ng New York, isang araw bago ang eleksyon. Chantal Santos para sa karagdagang mga detalye. Isang araw bago ang eleksyon, tinawid ni New York City Democratic mayoral candidate Zoran Mamdani at ng kanyang mga taga-suporta ang Brooklyn Bridge papuntang City Hall. Hawak nila ang isang puti at asul na banner na may nakasulat na "Our time is now." Katabi ang pangunahing mga taga-suporta niya tulad ni New York Attorney General Letitia James at New York City Comptroller Brad Lander
na nagtalampati si Ma'am Dani sa labas ng City Hall. More than 735,000 New Yorkers have already voted. And countless more will decide tomorrow what kind of leadership they want to define the next 4 years. Every voter will consider something different. But ultimately, the question before us is very simple. Morning versus night. Do we want it to be morning again in New York? Where we feel the warmth of the sun on our skin and the possibility inherent and innate to every new day? Or do we want to shiver in the night cast by a politics of fear and self-enrichment? Our time has come, New York. Our time is now. Thank you very much. Ipinanganak si Ma'am Dani sa Uganda, miyembro ng State Assembly. Sa polls, malayo ang lamang ni Ma'am Dani kay dating New York Governor Andrew Cuomo. Natalo niya si Cuomo sa Democratic primary kaya tumatakbo ngayon ang huli bilang independent. Samantala, si Curtis Liwa naman ang Republican nominee. Mula nang panalo si Ma'am Dani sa Democratic primary, nakakuha siya ng endorsements mula kina dating Vice President Kamala Harris at New York Governor Kathy Hochul. Tumanggap din si Ma'am Dani ng pondo mula sa maliliit na donors. Kabilang sa mga polisiya ni Ma'am Dani ang dagdag buwis sa mayayaman ng New York, pagtataas ng corporation tax, pagpapanatilian ng stabilized apartment rental rates, at pagdaragdag sa pampublikong subsidized housing. Ang popularidad ni Ma'am Dani ay nakikitang kapwa mapangahas at maganda rin para sa National Democratic Party. Aminado ang partido na kailangan nila ang appeal ni Ma'am Dani sa batang mga botante pero posibleng atakihin ng Republicans dahil sa pagtuligsa niya sa Israel. Chantal Santos para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa kanyang talumpati sa Coney Island Stillwell Avenue subway station sa Brooklyn, ipinangako ni New York City Republican mayoral candidate Curtis Liwa ang proteksyon para sa homeless at emotionally disturbed. Ito anya ay bilang pag-alala kay Debrina Kawam. Matatanda ang namatay si Debrina noong nakaraang taon nang ito ay silaban habang natutulog sa train ng nasabing subway station. Si Mika Jumawas para sa report. Binigo ng sistema si Debrina Kawam at ang mga taong emotionally disturbed at homeless sa New York City. Ito ang binigyang diin ni New York City Republican mayoral candidate Curtis Sliwa sa huling araw ng kanyang kampanya. Sinabi ni Sliwa na ang nangyaring pagkamatay ni Kawam ay isang uri ng marahas na krimen na hindi makakalimutan. Today, I lay a wreath at the spot as I begin my last full day of campaigning. This campaign is in her memory. Her memory. Everybody should wake up and take notice. Because you cannot just remove the memory like an Etch-a-Sketch like we did as kids. That doesn't go away. The system failed Debrina Kawam and has failed emotionally disturbed and homeless people. Determinado pa rin sa kampanya si Sliwa kahit pinatitigal na siya sa mayoral race at sa kabila ng mga banta laban sa kanya at asawang si Nancy. But because you don't bend, you don't bow to the power elite, to the billionaire class who think that they're the shot callers, well, guess what? I believe in people power. It's the people who will determine, not the billionaires, not the influencers, not the insiders. Mahigpit na tinututukan ngayon ang labanan ng mayor sa New York. Ang nasabing lungsod ay mahalagang financial hub kung saan malakas ang impluwensya ng desisyon ng mga pinuno sa mga usaping politikal sa bansa. Si Sliwa ang founder ng The Guardian Angels na kilala sa citizen anti-crime patrols ng mga subway noong dekada 80. Mika Jumawas para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pumanaw na po si dating US Vice President Dick Cheney sa edad na 84. Kilala si Cheney bilang isa sa pinaka-makapangyarihang opisyal sa kasaysayan ng Amerika. Ayon sa pahayag ng kanyang pamilya, nasawi si Cheney dahil sa komplikasyon at sakit sa puso. Kasama niya sa mga huling sandali ang kanyang asawa na si Lynn at mga anak na si Liz at Mary.
Halos 4 na dekada siyang naglingkod sa pamahalaan mula sa pagiging Chief of Staff ni Pangulong Gerald Ford, naging kinatawan sa House of Representatives, Defense Secretary hanggang sa pagiging Vice Presidente ni George W. Bush. Si Cheney rin ang unang kumilo sa White House upang matapos ang pag-atake noong 9/11 bombing habang wala pa noon sa Washington ang Pangulo. Susunod, suspect sa pagpatay ng Mexican mayor pinaghahanap. Traffic enforcers sa China, robot na rin. At Alex Ayala pasok na sa top 50 ng WTA rankings. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin na Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Nasa 19 na katao ang nasawi habang dose-dosenang iba pa ang sugatan matapos araruhin ng isang dump truck ang ilang sasakyan sa Jaipur, India. Ayon sa mga otoridad, nakainom-umano ang driver ng truck na nagmamaneho sa kahabaan ng Lohamandi Road kung saan nawalan ito ng kontrol at bumangga sa mga sasakyan kabilang ang ilang pedestrian, motorsiklo at kotse. Ayon sa mga saksi, tila lasing at wala sa wisyo ang driver na patuloy na nagmaneho kahit ilang beses nang nakabangga. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad habang nasa kustodiya pa ng pulis ang driver. Isang 32 taong gulang na Brito naman ang nag-iisang sospek sa mass stabbing sa tren patungong London. Ayon sa British Police, hindi terorismo ang nasabing insidente na ikinasugat ng 11 katao. Si Laurel Montajes para sa report. 5 sa mga sugatan ang nai-discharge na mula sa ospital. Isa sa mga ginagamot ay miyembro ng train crew na sinubukang pigilan ng suspect. Ayon sa pulis, nasa kritikal na kondisyon ang nasabing biktima. Sinabi ni UK Defense Minister John Healey, batay sa naunang mga indikasyon, walang kaugnayan sa terorismo ang pag-atake. For now, the early reports suggest this was an isolated incident. So from the public's point of view, there's no reason not to go about our normal business, continue travelling, and I'll be using the LNER line back up to Doncaster later this week. Nakakabahala at nakakakilabot. Ganyan isinalarawan ni Prime Minister Keir Starmer ang nasabing insidente. Ayon sa saksing si Ren Chambers, nakita niya ang isang lalaking tumatakbo sa pasilyo ng tren, dumudugo ang braso. Hindi masyadong sineryoso ni Chambers ang nakita. Samantala, kitang-kita naman ni Ollie Foster ang pangyayari. Anya, 20 tao ang nasaksihan niyang nagpapanik. Marami sa kanila ay sugatan. Within 8 minutes of the 999 call being made, 2 men were brought into police custody. Ayon kay British Transport Police Superintendent John Loveless, agad na dumating ang mga pulis.
Kinabukasan matapos ang insidente, nanatili sa Huntingdon Station ang mga pulis kung saan huminto ang tren. Ayon kay Loveless, pinahigpit ang seguridad sa mga tren matapos ang pananaksak. Passengers will see a high visibility presence of police officers at stations and on trains throughout today up and down the transport network. Our officers are there to reassure the public and to address any concerns they may have. Gulat at takot naman ang naramdaman ng mga residente ng Huntingdon. Marami sa kanila ay may pamilyang sumasakay sa biyahe ng nasabing tren. Laurel Montajes para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ipinangako po ni Mexican President Claudia Sheinbaum na masusing imbestigahan ang pagpatay kay Uruapan Mayor Carlos Manso nitong November 1. Si Sakmar para sa report. Marihing binatikos ni Mexican President Claudia Sheinbaum ang nangyaring pagpatay kay Uruapan Mayor Carlos Manzo. Ayon kay Sheinbaum, isang duwag at napakasamang tao ang gumawa ng pagpatay sa naturang alkalde. Nakiisa si Sheinbaum sa pamilya ng biktima at sinabing nagsasagawa na ng investigasyon ang kanyang administrasyon. Cobarde, vil homicidio a Carlos Manso, alcalde de Uruapan. Primero, condenar el homicidio. Segundo, nuestra solidaridad y condolencias a la familia, a sus seres queridos. El día de ayer estuvimos en contacto con la familia. Tercero, se están haciendo todas las investigaciones, además de las detenciones que hubo y de esta persona que fue abatida en el mismo momento, y de las detenciones se están haciendo todas las investigaciones por parte de la Fiscalía. Pinatay ang 40 taong gulang na si Manzo noong Sabado sa Uruapan sa marahas ng estado ng Michoacan. Ang dating mayor ay kritiko ng organized crime at ilang ulit nang nananawagan sa gobyerno ng proteksyon para sa kanya at ibang mga opisyal. Ayon kay Mexican Secretary of Citizen Security Omar Garcia Harfuch, sinamantala ng suspect ang mataong okasyon para patayin ang mayor. Este evento era de entrada libre, así es como estos sujetos aprovechan y cometen este lamentable y cobarde asesinato. Se mete una persona, como tenemos ya los videos, hay otras personas que tenemos identificadas en video que estamos descartando o confirmando la participación en estos hechos. La persona que se acerca muy cerca, como lo narra la propia escolta. Había una cantidad de gente importante cerca del alcalde. Este sujeto ingresa ya a muy corta distancia. Ashley Sakmar para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. 3 Sudan Red Crescent volunteers na nauna nang nakitang kasama sa mga sinasaktan sa isang videong kumpirmadong patay na. Ito ay ayon sa opisyal ng ahensya na ngayon nananawagan ng respeto para sa humanitarian workers. Si Yolanda Aspiras para sa balita. 5 sa volunteers ng International Federation of Red Cross at Red Crescent Societies ang namatay sa isang paramilitary Rapid Support Forces takeover sa Bara City. After 7 days from their mission, then the attack happened to Bara, and unfortunately we lost the 5. Itinuturing ito ng ahensya na posibleng summary execution sa gitna ng mga umano'y paglabag ng RSF sa lugar. Sa isang social media video, nakita ang isang lalaking ini-interrogate ang volunteers na may suot na pulang vests. Hinahampas nito ng kahoy ang volunteers at inakusang sundalo ang isa. Kinumpirma ng Red Crescent Society na ang 3 sa video ay kasama sa 5 pinatay kalaunan. From these 5, you saw them in the video, 3 of them is dead, and 2 of them they went back to Alubay. So this is not the 5 who has been killed in Bara. 3 of this group and another 2 there. Ayon sa ahensya, kasama ang mga ito sa mas malaking grupo ng volunteers na hinostage. We are here in Sudan to help the Sudanese people.
with all this tragedy, this conflict happening from now it's almost 3 years. We have this red vest. We are very proud with the emblem that we always have it. The red vest is there. We do only humanitarian work. And we're working in the 18 states. So we wish that everyone to respect the Sudanese Red Crescent, the big job this volunteer and staff is doing everywhere. And I hope they will get safe. 21 aid workers na ng grupo ang namatay sa 2.5 taong civil war. Itinanggi ng RSF ang mga alegasyon ng summary executions na tinawag nitong eksaherasyon sa media ng Army at Allied Forces nito. Samantala, nangangamba ang aid agency para sa libu-libong sibilyan na lumilikas dahil sa karahasan. The fear of that these people, because Al-Fashir in the North Darfur, most of the state is desert. So if they flee away for the way of the desert, they will die from hunger and thirsty. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Matagumpay pong nailunsad ng India ang kanilang LV-M3 carrier rocket patungo sa space. Pinalipad ang LV-M3 rocket ng India sa Sriharikota Spaceport ng Indian Space Research Organization. Layo nitong dalhin sa orbit ang CMS-03, isang communication satellite sa India. Kaya ng satellite na mabigyan ng communication coverage ang buong India at mga kalapit na ocean region nito. Napapakinabangan ngayon ng Tongchang Public Security Bureau Traffic Police Department ang robot na ito na magtanod sa mga kalsada ng Zhejiang Province sa China. Kilalang robot sa tawag na Tongchang Smart Police o Tongtong for short. Sa tulong ng artificial intelligence at datos na nakalap sa mga traffic, mabilis na natutukoy ni Tongtong ang dapat gawin kung pag-uusapan ng traffic road management. Kumikilos ang robot sa tulong ng gulong at sensors naman para sa navigation ng kanyang paglipat sa ibang lugar. 这款机器人呢是我们桐乡交警最近推出的一款叫桐乡智警。我们给它取了个好听的名字叫彤彤那么今天呢也是它今天试点的第一天上岗那么我们这款机器人呢是结合了目前的公安的大数据人工智能，还有我们最近桐乡正在建设的车路一体化、数字信号上车的一些技术那么它能够实现跟我们看到的信号灯能进行一个实时的互动。 Makasaysayang tagumpay na naman ang naitala ng Filipina tennis sensation na si Alex Ayala matapos siyang pumasok sa top 50 ng Women's Tennis Association WTA rankings, ang kauna-unahang Pilipina na umabot sa ganitong antas sa kasaysayan ng tennis. Si Ayala ay umakyat sa number 48 sa pinakahuling WTA rankings matapos ang kanyang impresibong kampanya sa mga international tournaments. Ang pag-angat na ito ay bunga ng kanyang consistent na performance sa singles events, kabilang ang panalo sa WTA 100 at iba pang high-level competitions. Si Ayala ay produkto ng Rafael Nadal Academy sa Spain at matagal lang kinikilala bilang isa sa mga rising stars ng Asian tennis. Bukod sa kanyang mga tagumpay sa Junior Grand Slam, patuloy siya nagpapakita ng husay sa professional circuit. Ang milestone na ito ay hindi lamang personal na tagumpay para kay Ayala, kundi isang inspirasyon sa mga kabataang Pilipino na nais makapasok sa mundo ng international sports. Ayon sa mga sports analysts, ang pagiging bahagi ng top 50 ay magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa kanya sa mga major tournaments kagaya ng Australian Open, French Open, Wimbledon at US Open. Ito good news po for K-drama fans dahil magkakaroon ng Philippine adaptation ang Korean comedy revenge drama na Itaewon Class na pinagbidahan ng mga sikat na aktor na sina Park Seo-joon at Kim Dami. Ayon sa ulat mula sa Korean media outlet, naibenta na sa Pilipinas at maging sa Vietnam ang adaptation rights ng naturang K-drama.
Sa ngayon, wala pang ibinibigay na detalye ukol sa mga gaganap at posibleng pagbabago sa nasabing serye. Ipinalabas ng K-drama series sa AT1 class noong Enero ng taong 2020. Kalaunan ay nagkaroon din ito ng Japanese remake noong 2022 na pinamagatang Roppongi class. Bibida bilang lead voice cast ng Filipino stars na sina Lea Salonga, Liza Soberano at Her sa isang DreamWorks animated film na pinamagatang Forgotten Island. Ibinahagi nila ito mula sa kanilang mga Instagram posts kung saan maraming fans ang tila excited nang mapanood ito. Makakasama rin sa cast ng Filipino-Canadian actor na si Manny Jacinto. Nakatakda namang ipalabas ang naturang animated film sa September 25, 2026. Masaya namang ibinalita ng F1 Ferrari driver na si Charles Leclerc sa buong mundo ang engagement nila ng kanyang longtime girlfriend na si Alexandra Samliu. Kilala si Alexandra sa kanyang mga fashion and art content sa Instagram na mayroong 3 million followers. Sa Instagram post ni Leclerc, ibinahagi niya ang kanilang sweet and happy moments kasama ang kanilang aso na si Leo with the caption, Mr. and Mrs. Leclerc. Kasama rin po dito ang dog tag na may nakasulat na, Dad wants to marry you. Pinaulanan naman sila ng suporta ng kanilang mga kaibigan sa F1 paddock na sila Carlos Sainz, Oscar Piastri, ang kanyang teammate na si Lewis Hamilton, maging ang mismong F1 family at iba pa. Inanunsyo ng dalawa ang kanilang relasyon noong 2023 matapos makita si Alexandra sa background ng video ni Leclerc noong Paris Fashion Week 2023. Ayun, congratulations sa kanilang dalawa, di ba? Paano ba nag-propose tong si Charles Leclerc kay, Try lang Alexandra? natin. Siguro sabi niya, I wanna... Ayun, to the dog. I want to marry you. Marry you. Ayun pala, kaya pala gustong mag-banter ni Madam. Kasi Martes ngayon, Ricky. Martes kaya is medyo may araw konting ng... pagka... Martes. Ayan, congratulations sa inyo. Ayan, ginamit yung aso. He proposed using the dog. Ayan. Dahil alam mo naman, pag binata, dalaga, usually, di ba, mahilig yan sa mga pets pa habang wala pang asawa. Ngayon, ayun yung parang unang anak nila. Di ba? Ang cute na yun, di ba? And they make a very beautiful couple. Yes, they do. At congrats again, ha? Congrats. Pero tandaan na narito po ulit kami na bukas dahil mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli, si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.